introduce talaga. Good afternoon po to everyone. This is our first seminar out of the 4 seminars that we will be doing for today. And para po i-introduce ang ating first speaker for this afternoon, tatawagin po natin ang DJ sa IMGB1 family. Hindi lang po siya DJ, kundi our Senior Marketing Director from Abcake, si Senior Marketing Director DJ Chris Sailog. Palakpakan na may kasamang sigawan. Hello, palakpakan. Yan. Go ahead po. Oo, yan. So, thank you sa binigay na time at pagkakataon na pakilala natin yung ating napaka masipag at masigasig na speaker ngayong hapon, no, dito sa Kingdom of Saudi Arabia. And bago ko siya ipakilala sa inyo ay talaga namang bibigyan ko muna kayo ng isang napaka-inspired na na mensahe dito sa aking marketing director, no. Isa yan sa paano ko ba masabi? Parang nag-cross lang yung landas namin sa ngalan ng sports, pero at that time na nakilala ko itong ating speaker ay talaga namang nakitaan ko kaagad dito ng sabi ko, yung isang word lang na wow, parang gano'n. So kung ano na yung pagkakaisip nyo doon sa salitang wow, ito na yung ating speaker. At nung na-introduce ko siya sa IMG, ako mismo ang nagsabi sa kanya na, bro, why not na i-try nating makinig dito, samahan mo ko dito sa aking mission. At the time na narinig niya naman itong mission natin sa IMG, ay talagang niyakap niya actually. At talagang hanggang ngayon ay nandito pa at talaga naman kahit na sabi ko nga, kahit medyo mahirap yung ating nararanasan ngayon sa pandemic at talagang medyo pahirapan ang pag-invite at mga guests natin, pero itong aking MD at itong ating speaker ngayon ay hindi natutulog. Hindi yan nagsasayang ng oras para support dito sa ating mission. So yung aking marketing director actually dito sa Abcake, dito sa Eastern Province, papakilala ko sa inyo yung ating speaker ngayon para sa ating session ngayon sa investment at sa mutual fund. Papakilala ko sa inyo ang isa sa pinakamasipag at masigasig na member at marketing director ng B1 team dito sa Eastern Province. Walang iba kundi si Speaker Jun Arreglo. Palakpakan natin. Yes, ayun, naitawid din ni SMD Christopher Sailog ang pagpapakilala sa akin. Ano po? Thank you very much. Thank you very much, SMD Chris, for that wonderful na introduction. Ano po? So, of course, hindi na tayo magpatumpik-tumpik pa, ano. Magandang hapon pala una sa lahat sa ating mga tagapakinig, sa ating mga guests sa hapon na ito. Magandang gabi sa ating mga kababayan diyan po sa Pilipinas. Of course, ang dili nato kalimtan atong mga kaigsoonang Bisaya, no. Maayong gabi, maayong adlaw kaninyong tanan sa ating mga kaibigang Muslim. Assalamualaikum. Ayan. So welcome po ngayong hapon sa isa na naman pong edisyon ng ating webinar. At sa hapong ito, tatalakayin po natin kung paano ba mag-invest sa mutual funds. Ano ba itong tinatawag natin na mutual funds, no? Paano ba siya makakatulong sa ating mga inaasam na mga investments, no? Paano ba natin siya or gagawin dito sa IMG, ano po? So ngayong hapon sabay-sabay po nating matutunan itong tinatawag na investing in mutual funds, di po ba? So again, hindi na natin patatagalin at tayo magsisimula na. So here we go po. Ladies and gentlemen, welcome to investing in mutual funds. Of course, first things first, before we proceed further, we shall define some terms here, ano po, para along the way pag we are going to meet these terms sa ating talakayan, alam na po natin ang mga terminologies na ito. Alright?
Ano ba ang mga terminologies na dapat nating alamin? Of course, pag pinag-uusapan ang mga investment, narito agad ang term na stocks, no? Ano ba ang stocks? So, simply, stocks are equity investment that represents part ownership, no, in a corporation and entitles you to part of that corporation's earnings and assets, no? So simple lang, no? Pag ikay nag-invest, ang mapupunta sa iyo is ito agad ang tinatawag natin na stocks, which represent your ownership of the corporation's earnings and assets, no? So equity investment, no? Siya yung nag-represent ng ownership mo doon sa company pinag-investan mo. Ito yung stocks ang tinatawag, no? So ano pa ang stock market? Of course, ang stock market is a place where shares of public listed companies are traded, no? So sa Pilipinas, ang atin pong stock market is binubuo po siya ng more or less 300 companies, no? So pag sinasabi natin stock market in layman's term, katulad din po ito ng mga ano natin, mga merkado natin, no? Kung saan man tayo namamalengke, no? We buy our provisions in the market like meat, like fish, like vegetables. So dito tayo nag-buy and sell sa merkado ng mga gulay, ng mga isda, ng mga ganun. Pero ang stock market is hindi po mga gulay, mga isda ang ating binebenta dito. Ano po? Ang binebenta po natin dito ay mga shares of stocks. But then ganun din ang kanyang philosophy, ganun din ang kanyang principle, ano po. So it is the place where shares of publicly listed companies are traded. So it is the place that trading is happening, no? Sa mga shares of stocks, no? Stocks exchange, no? This is an exchange or tinatawag nating bourse, no? Bourse din siya, where stockbrokers and traders can buy and sell shares of stocks, bonds, and other securities. Yan. So kung ang stock market ay siya yung place wherein the buy and sell happens, itong stocks exchange, ito naman po itong nagbabahay. Siya yung mismong physical place, no, yung stocks exchange. So siya po yung nagbabahay ng ating stock market wherein the stockbrokers and traders, dito po sila nagbabuy and sell ng mga stocks. May mga bonds din na ino-offer and other securities. So that is our stocks exchange, also called as bourse. So if you will encounter bourse in the future, no, kung bourse ang pinag-uusapan, that is your stocks exchange. All right. Let's move on. Ano pang mga terminologies here? Securities. Ano ba ang securities? Are negotiable financial instrument that holds some type of monetary value, no? So ano man yung hinahawakan mo, no? Kung ano man ang hinahawakan mo, ito yung tinatawag nating securities. It has a monetary value. It could represent ownership position in a publicly traded corporation via stock. So ang security could be a stock, no? A creditor relationship with a governmental body or a corporation represented by owning that entity's bond. So if ang security is pwedeng stock, pwede din siyang bond, no? For example, ang government is offering some bonds, so we will buy bonds from the government. So we will become we will become a lender ng government, because they sell bond and we buy bond, and that will represent security also. So again, securities are negotiable financial instrument that hold some monetary value. So ano man ang pinaghahawakan mo na may monetary value doon sa mga corporations or doon sa government, then it is called security. All right? Now, what is an equity? An equity that is the value of the shares issued by a company. So, simply, ang equity is just the value. Value lang siya ng shares, no? Kung meron kang mga shares na nahawak mo for that particular company, then yun yung tinatawag na
equity mo. Yun yung equity mo. Value of the shares na ino-own mo from that company na pinagkukunan mo ng shares of stocks, no? Equity. Kung ang shareholder naman, ano ba si shareholder? It is also referred also referred to as a stockholder. It is a person, a company, or institution that owns at least one share of a company's stock, which is known as equity. Kung shareholder ako, tinatawag din po akong stockholder, no? I could be a person or a company itself or an institution, no? That owns at least one share. Kung meron ka mang at least isang share lang ng company na yan, you are a shareholder. Yan, or stockholder ang tawag sa iyo. All right? So hopefully so far ang ating mga terms ay klaro po, no? But then again, please park your questions and clarifications at the end of the webinar. We will have our Q&A. All right? Thank you. Okay. Ano pa bang mga terms dito? Capital gain, dividend, direct investments, and indirect investments. So, sa pag-i-invest, sa pag-i-invest or in investing, there are two ways that we will earn. Dalawang paraan lang na tayo kikita doon. Ang una is the capital gain. Ito, capital gain. Ano ba tinatawag na capital gain? This refers to profit that results from a sale of a capital asset such as your stock, the bond, or real estate, where the sale price exceeds the purchase price. No? So, kung tayo ay nagbabuy and sell, no, pag nagbabuy and sell tayo, of course, namimili tayo ng mababa yung presyo. Di po ba? And then, binebenta natin siya ng mas mataas. So, doon tayo kumikita. And that's what we call as capital gain. No? That's one way of earning in investments, no, sa mga mutual funds and sa stock market. If namimili ka ng mababa, binebenta mo ng mataas, and then kumikita tayo, and that is capital gain. Okay, capital gain yan. Other way or another way of us to earn in investing is dividend, through dividend. It is a distribution of profits by a corporation to its shareholders, no? So, kung ikaw ay isang shareholder na ng isang company, pag yung company na pinag-investan mo is kumikita, namimigay din sila ng mga tinatawag nating dividend, mga dividendo. It is a form of profit sharing. So kung for example kumikita si Jollibee, no? Kumikita siya for a certain quarter. So he will, or the company Jollibee will distribute dividends to all of its shareholders. Okay, so that is what we call as dividend. It's just a form of profit sharing. So those are the two ways for us to earn in investments in the mutual funds and stock market, through capital gain or through a dividend. Now let's differentiate direct investments and indirect investments. Now, ano ba ang direct investment? Those in which the investor owns the particular assets himself. So itong mga direct investment, tayo mismo ang nag-participate in the market. Na for example, kung ang pag-iinvestan mo ay stock market, so ikaw mismo ang nagba-buy and sell ng mga stocks na yan. Ikaw mismo ang nagmo-monitor ng galaw ng market, and then ikaw yung bumibili ng mga stocks. Ikaw din yung nagbebenta ng mga stocks. That is direct investment. This is only true if you have all the time, the whole day. So kung kasi yung stock market natin in the Philippines, no, mag-open siya ng 9 and then mag-end siya ng 3:30, no? So for that whole day, nakaabang tayo sa stock market. So you are directly investing in the stock market. Ikaw ang bumibili, ikaw din naman ang nagsisell, right? So ano naman ang indirect investment? These are investments made in vehicles that pool investor money to buy or sell assets. Ito namang direct investments is merong tao na nagmo-monitor para sa atin. Meron tayong middleman dito. Tinatawag natin siyang fund manager, no? Si fund manager, kukolektahan niya yung mga pera natin, and then siya yung bahala mag-invest. Kung saan man niya i-invest yung perang nakolekta niya galing sa atin. Well, that will depend also on your investment
horizon, and the type of investor you are. Kung anong klaseng investor ka, risk taker ka ba or conservative ka ba. Before we invest, meron kasi tayong mga sasagutan na mga mga katanungan kung anong klaseng investor ka ba, no? Ano ba ang risk appetite mo, no? So based on those information na provide natin kay fund manager, doon niya malalaman saan niya i-invest yung pera natin. Yan. So that is a form of indirect investment. All right. So hopefully maliwanag po tayo so far. So the Philippine Stock Exchange Incorporated, no? So pamilihang sapi ng Pilipinas o tinatawag nating PSE. It is the National Stock Exchange of the Philippines, no? The exchange was created in 1992. All right, 1992 pa siya kine-create from the merger of Manila Stock Exchange and the Makati Stock Exchange, no? So including previous forms, the exchange has been in operation since 1927. So kung i-count natin kung saan nanggaling yung Philippine Stock Exchange, si Manila Stock Exchange and Makati Stock Exchange. It has been operational since 1927. All right? So that is the Philippine Stock Exchange. Kung makikita ninyo dito, ito yung building ni Philippine Stock Exchange. Nasa Pasay City ata to si PSE. And then sa loob ng building na to is ito, makikita mo dito, wherein this is the trading floor na tinatawag, no? Sa trading floor na yan, nandiyan yung mga brokers, no? Na nagba-buy and sell ng mga shares of stocks sa Philippine Stocks Exchange, no? There are a lot of exchanges all around the world. Most popular is the Wall Street, no? The New York Stocks Exchange. Ayan. So meron tayong Nasdaq, meron tayong Nikkei, dyan sa Japan, meron tayong Hong Kong Stocks Exchange, Singapore Stocks Exchange. But here in the Philippines, we are Philippine Stocks Exchange. All right. Philippine Stocks Exchange Index. Ano naman itong index na tinatawag, no? It is a stock market index of the Philippine Stocks Exchange consisting of 30 companies. So pag tinatawag natin yung mga index companies, ito yung tinatawag natin ng mga top 30 companies. Top 30 companies in the Philippines, no? Top 30 in terms of float value, no? Ang pag sinasabi nating float value, ito yung binabasihan kasi ng Philippine Stock Exchange how to determine the index companies of the Philippine Stock Exchange through their float value, meaning how many shares they offer publicly. So yung mga shares na in-offer or mga shares na in-offer nila publicly, that is the float value. So kung isa ka sa may pinakamataas na float value, so you will be one of the index companies. Now, tanong, ano-ano ba ang mga index companies sa Pilipinas? Ano-ano ba ang mga top 30 companies of the Philippines? Tinatawag din po natin siyang blue chips companies, no? Yung top 30. Ito yung mga top 30 companies in the Philippines, na? So tingnan niyo na lang, nandiyan si Ayala Corporation, Abuitis, Alliance Global, Ayala, BDO, Bloomberry, BPI, DMCI, First Gen, Globe, GT Capital, International Container, Jollibee, GG Summit, nandiyan si Lucio Tan Group, nandiyan si Metro Bank, no? Mega World Corporation, si Meralco nandiyan, Metro Pacific Investment. Ito yung kay Pangilinan nata to, no? sa NLEX, Metro Pacific Investment Corporation. Nandiyan si Pure Gold, si Robinsons, si Mirara Mining, Security Bank, SM Investment, SM Prime, San Miguel, PLDT, Universal Robina. So these are the top 30 corporations in the Philippines, and they are called the index companies of the Philippines, are also called as the blue chips companies, no? So let's move on. So bago natin tutuklasin si mutual fund, pag-uusapan muna natin itong concept na ibabahagi sa atin ni Uncle, no? Uncle Albert Einstein, no? So importanteng malaman natin itong rule of 72 kasi sa mutual fund,
this is also being applied, the rule of money concept, the rule of 72. Ano ba ang sinasabi dito ni Uncle Albert? Sinasabi niya, the rule of 72 is a constant number wherein if you are going to divide that by the interest rate, kung ano man ang interest rate ng mga investment mo, is ito yung number of years for your money to double, no? So 72, constant number yan, and then you're going to divide this one by the interest rate offered by the investments that you are getting, then that will be the number of years for your money to double, all right? So to give you a specific example of how to illustrate the rule of 72, ganyan yan, no? Example, we open a wait. Yan. If we open a savings account in the bank worth 10,000, so sa mga hindi nakakaalam, yung mga savings account ng mga bangko is hindi po siya umaabot ng 1% ang kanyang interest rate, no? So as to date, mga point something lang yan, mga 0.25 or mga 0.3 something yung interest rate ng mga bank savings account. So if you will ask me, maganda ba save ng money in the bank in the form savings account? Ang sagot ko, definitely no. Okay? Bakit? Kasi point something lang ang kanyang interest rate. So hindi po siya ang tamang investment vehicle na makapag-grow ng ating pera po, ano. But in this illustration, ipagpalagay na lang natin na ang bangko na pag-investan mo ay merong 1% na ibibigay sa iyo. No? For example, 1% binibigay ni bangko sa savings account mo. All right? So pag ginagamit natin yung rule of 72, sinasabi niya 72, the constant number or the fixed number, divide by the interest rate. Magkano interest rate sa ating illustration or sa ating example? That is 1%. So 72 divided by 1, magkano? 72 divided by 1, that is 72 years. 72 years for your money to become double, to become 20,000. No? So for example, ako ay 40 years old na, no? Plus 72 years old. Kung naglagak ako ng 10,000, 40 years old ako, plus 72 years old, 112 na ang edad ko. Buhay pa ba ako bago ko makuha itong o para makuha ko tong 20,000? For Diyos por santo, ano po? Siguro aabuti na lang tayo ng kamatayan pag yan ang ating inaasam-asam na pagdoble ng pera mo, no? Pag sa savings account. Ayun na nga ba ang sinasabi ko sa inyo na it is not advisable or never advisable na maglagay tayo ng pera sa mga bangko in a savings account. Kasi malulusaw lang yan. Magiging negative pa yan in the future. Kasi kasama pa dyan yung mga withholding tax na 20%. And then, inflation rate na maglalaro sa 3 to 7% per annum. Ano po? So yung pera mo siguro pagdating ng 72 years, hindi na siguro 20,000 yan. Baka 15 or 10,000, mag-negative pa siguro, no? So that's how the savings account in the bank works, no? Again, this is just to show you an illustration of the rule of 72. Now, moving on, there are more examples here. For example, you will be able to find an investment vehicle that will offer you a 4%. Kung 4% ang binibigay ng investment mo, so 72 divided by 4, that will be 18. 18 years for your money to double. For example, age mo is 29, and then you put up a savings or you put up an investment of 100,000, 4% per annum, no? Every 18 years, so 29 after 18 years,
47 years old ka, your money is now doubled, 200,000. All right? And then you add another 18 years, then you are now 65 years old. Your money is now 400,000. So that is another example of computing for the rule of 72. No? Using 4% as your interest rate. Another example, kung meron tayong makikitang investment vehicle na nag-o-offer sa atin ng 12%, no? 12%. So if we are going to divide 72 by 12, it will only take your money to become double within 6 years, no? 72 divided by 12, that is 6 years. So same example, if your age is 29, you put up 100K, no? It will only take 6 years. So 29 plus 6, 35 years old ka, your money is now 200,000. Plus 6 years, 41 years old, it's now 400,000, no? And then, and so on and so forth, until at the age of 65, your money has now gone to 6.4 million. Yan, 6.4 million. If you're going to compare this to this 4% here, it is only 400,000. Here is 6.4 million. Now, see the difference there? Di po ba? Now, sasabihin namin sa inyo, ganito maglaro ang mga bangko. Ano po? No? Say for example, itong 4% na ito is some banks are offering 4% sa kanilang mga time deposit, no? So, time deposit, 4% in-offer nila. So, for example, if you're going to go to the bank and then invest or save your money or put up your money in a time deposit account, so that's 4%. So, meaning, at the age of 65, kung 29 years old ka nag-start, ang pera mo naging 400,000. Pero look how the bank plays out your money. No? Nung ikay magdeposito sa bangko, no? Nang ikay lumabas na, kasi tapos na lahat ng transaction mo, eh yung pera mo doon na binigay kay bangko, pinalipad na agad nila, no? Hindi nila pinatulog yan. Bagkus, they invest this one or they invest your money in the investment vehicle na nag-earn ng 12%, no? Mga 12%. So meaning, kung ganun ang laro nila, pagdating ng 65 years old, yung pera na 100,000 mo is nagiging 6.4 million. No? And then, ang binibigay sa iyo is butal lamang, yung 400,000 lamang, 400,000. Nung ikaya mag-retire na 65 years old ka. Ito ang tuwa ka naman. Kasi yung 100 mo, naging 400,000. Pero hindi mo alam na yung pera pala kumikita ng 6 million. Ito yung pera ng bangko. See? Napakalaking huge difference if this is how the banks plays out our money, di po ba? So tanong Tito Jun, kung pwede pala diyang 12% na yan, no? Kung yan pala ang ginagawa ng mga bangko, pwede din po ba kaming pumasok diyan sa 12% na yan para hindi na kami aasa sa mga bangko? Ang sagot naman natin, of course, pwede tayo dito sa 12%. Ano ba tong 12%? This is a mutual fund na mga equities, no? Equity fund, no? Ang 4% could be your bond fund, pwedeng mga bond fund, mga time deposit nandyan. Pero sa mga equity fund, 12% po ang kanyang average. Now, for as long as we invest long term, ha? Pag sinasabi nating investment, hindi tayo mag-invest ngayon, bukas, withdrawin mo. Hindi. That is never the concept of investing. Our investing is long term. Say, 10 years, 15 years, for you to be able to maximize the power of compound interest. Now, ano naman tong tinatawag nating the magic of compound interest? So again, this concept is formulated by the late genius, no, Albert Einstein. So itong magic of compound interest is sinasabi niya na this is the eighth wonder of the world daw ito, no? The eighth wonder of the world.
No? And that the people or those who knows the magic of compound interest will earn from it. But for those who do not know the power of compound interest will pay for it. Sila yung magbabayad, no? So, kung tayo'y alam natin ito, example. Did you know that you can actually be a multi-millionaire if you invest 33 pesos a day or 1,000 a month for 30 years? No? So, yung palang 33 pesos natin per day, no? 33 pesos a day. Maging 3.5 million pala siya if we invest that in 30 years. Again, the concept is long term. That is the essence of investing. It should be long term, no? So, ang mga barya-barya pala natin, kung 30 pesos or 33 pesos lang yan, maging 3.5 million pala in 30 years. That is how the magic of compound interest work. Now, do you want to know how? Gusto niyo bang malaman? Abay, oo naman. Sino ba namang loko-loko na hindi gustong malaman yan? Ano po? So, ganito lang yan. Excuse me. Money cost averaging, pag-uusapan natin, ha? Of course, in the investing world, there are also some risk that we need to consider, di ba? Lahat ng mga negosyo naman, meron naman talagang tinatawag natin ng mga risk, di po ba? So just like in investments, in mutual funds, there are also some risk. We're going to know the risk. So let's do some math, no? Let's say Mr. A has 100 pesos per month to invest, no? And the three scenarios, which one ends up doing better? So there are three scenarios na ipapakita ko sa inyo kung saan iba-iba yung market conditions natin, no? And then, si Mr. A, mag-i-invest siya ng 100 pesos per month sa loob ng 6 na buwan siyang mag-invest. 100 pesos, di po ba? Alright? Building wealth requires a lot of discipline and time. Wala namang yumayaman overnight, di po ba? Do you think the C family, the late Henry C, build his empire in just overnight? Never, di po ba? Pinaghihirapan yun ni Henry C. If you know the history of SM, then you will know saan nagsisimula yung show mart na yan, di po ba? It is not an overnight scheme. This is not a get rich quick scheme. This is not a kapa. This is not regen, di po ba? Hindi po ito mga biik. Hindi po ito mga sisiyo, no? This is legitimate investment in the mutual funds, in the stock market. So, again, it requires a lot of discipline and time. These are the two most consideration pag tayo mag-invest. Discipline, time. Now, let us now give you to the three different scenario. In the first scenario na ating ipapakita sa inyo, ang ating market dito is uptrend. Tingnan nyo naman, pataas yung market condition natin, pataas. Yan yung tinatawag nating uptrend yung market. Now, on the first month, sa first month natin, ito yung mga months dito sa baba, ito naman yung mga presyohan, no? These are the prices of the stocks. Sa first month, magkano ang price ng stock? For example, si Jollibee ito, ano lang natin, example si Jollibee, no? Pag sa first month, 10 pesos per share ang ano ni Jollibee, ang presyuhan. So sa first month, yung 100 pesos mo, magkano mabibili ng 100 pesos mo kung 10 pesos? So of course, ang 100 pesos mo is 10 din ang mabibili niyang shares, di po ba? So sa next month, tumaas siya, no? Naging 12, naging 12 pesos siya, oh. 12 pesos, so meaning yung 100 pesos mo, magkano lang nabili? Kumonte kasi nagmahal ang presyo ng stocks. Alright, magkano? Yan, naging 8.33 na lang. The third month, tumaas uli. 14 pesos now. So, of course, kaunti ang nabibili mong shares kasi nagmahal siya. On the fourth month,
16 pesos ang shares, ang presyo niya. Number of shares mo, bumaba. And then, naging 18 siya. 5.56 na lang. And then, finally, ang last price is 20. So, yung 100 pesos mo, at 20 per share, ang mabibili mo is 5 na lang, of course. Di po ba? Alright? So, na-follow sana. Na-follow ba ito lahat? Ngayon, paano ba natin i-determine? How are we going to compute for our profit share? Ganito lang. Total shares, yan, 42.28. We are going to sum up lahat ng mga shares na nabili natin. Ilan ba lahat ng mga shares yan? Yan, 42.28 yan. And then, we multiply that by the last price of the stock. Magkanong last price niya? 20. 20 pesos ang last price ng Jollibee. So, multiplied by 20, 845. And then, you're going to deduct your capital. Yung capital mo is 600 kasi 100 per month for 6 months. So, 600 lahat yan. So, magkano? 245.6. Yun yung kita mo. 41% over 6 months or 6.8 per month. You see? So, that is a scenario wherein our stock market is uptrend. Pataas po siya. Alright? So, kumikita tayo 245 or 41% over 6 months. Next scenario. Ganito ang scenario niya. Yung tinatawag natin na sideways, no? Sideways lang ang ating market dito. First month, of course, 10 yung presyo niya. 10 din ang shares na mabibili mo. Next month, bumaba siya. Naging 8, naging 7, no? 7 pesos. So, kasi bumaba yung presyo ng stock, of course, dadami. No? Dadami din yung mabibili mo. So ngayon, naging 14.29 shares na. Sa third month, bumaba ulit siya. Naging 5 pesos. So naging 5 pesos. So yung 100 pesos mo, edi 20 shares na mabibili mo. Di po ba? And then, sa fourth month, bumalik siya. Tumaas uli ng 6 pesos. So kumunti uli ang nabili mo. And then, tumaas pa siya. So, bumalik siya sa 10. So, of course, ang 100 mo, 10 shares na lang. Kikita ba tayo sa scenario na ito? Of course, kumikita din tayo. No? So, lahat ng mga shares na nabili mo, 85.25. Alright? And then, you are going to multiply that with the last price of the stock. Magkanong last price niya? Last price niya is 10. No? 10. So, 852. 852.5 less your puhunan na 600 pesos o 252 ang gain mo after 6 months. Or 42% over 6 months or 7% per month. So, kumikita pa pala tayo kahit ganyan yung scenario ng ating market. Di po ba? Now, last scenario. Pag ganito, downtrend yung ang market condition, di po ba? Hindi siya nakabawi, oh. Of course, first month, 10. Ang presyo siya, so 10 pa rin, oh. Bumaba dito sa tag 4 pesos on the following month. So, dumarami yung shares na nabibili mo kasi mababa ang presyo. Naging 25 shares. And then dito sa third month, naging 2 pesos na lang. So, of course, yung 100 mo, sa 2 pesos o 50 shares ang mabibili mo. Yan. Bumaba pa siya sa piso. So yung 100 mo, of course 100 din ang mabibili mo. And then bumalik siya sa 2 pesos, naging 50 uli ang number of shares na nabili mo. And then bumalik siya sa 4 pesos, 4 point something, so 22.22 shares. Kumikita ba tayo sa ganitong scenario? Tingnan po natin mga kaibigan, ha? Alright? So kumikita pa rin tayo, 257. Lahat ng mga shares na nabili po natin, tinototal natin 257. And then, ang last price is 450. So, 450 pala to. Ang last price dito, 450. Ano po? So, last price niya, 450. Our total value, 1,157.49. Less our puhunan na 600. Yan, 600. 557.49 is our gain after 6 months. Or 92. 92.9 over 6 months. So, 15.5 per month. Tumataginting na 557 yung gain natin for just 6 months. So,
kumikita pala tayo. Ano man yung mga market condition, whether it is uptrend, sideways, or downtrend, as long as we keep on buying stocks, that is what we call as cost averaging. Pag ina-average mo lahat ng mga nabili mong shares at lahat ng mga nagastos mo, kikita tayo sa cost averaging. So that is the principle of the cost averaging in the investing world, no? Ngayon, pag-uusapan na po natin ngayon, no, si mutual funds, the basics and the concepts of mutual fund. Paano ba siya magtatrabaho para sa atin? All right. Okay. Ano ba si mutual fund? Of course, we will define mutual fund first. Mutual fund is a type of financial vehicle made up of a pool of money collected from many investors to invest in securities like stocks, bonds, money market instruments, and other assets. Mutual funds are cooperated by professional fund managers who allocate the fund's assets and attempt to produce capital gains or income for the fund's investors. Yan. So si mutual fund, isa po siyang type of financial vehicle, type of investment vehicle, wherein yung mga kapirahan po natin, kukuliktahin ni fund manager. No? For example, ako'y merong 1,000. Si Tita Tess may 1,000 pesos. Si SMD Chris may 1,000. No? Tapos si SMD Johanna may 1,000. SMD Cheryl may 1,000. So yung lahat ng perang nakulikta ni fund manager is 5,000. No? 5,000 kasi 5 kami na may tag 1,000. So 5,000 lahat yung pera namin. So pag nakuha na ni fund manager yan, o siya na yung bahalang mag-invest kung saan i-invest yung perang 5,000 na yun. Ang nagtatanong siguro kayo, no? Bakit ba i-collect yung mga pera natin, no? Bakit pag ako nagbigay kay fund manager ng 1,000, hindi agad niya i-invest doon sa mutual fund, no? Bakit kukuliktahin pa yung lahat ng mga pera? Kasi if our money or yung pera po natin is 1,000 lang, eh ilang shares lang ba ang mabibili niyan, no? Whereas kung kukuliktahin yung pera magiging 5,000, o the purchasing power of 5,000 is so much greater than 1,000. So yung 5,000 maraming mabibili siyang mga mutual funds, no? So ganun ang concept ng mutual fund. Kaya kinukulikta ang pera because the purchasing power, if the money is malaki na yung pera, madami ding ma-purchase na mga funds, no? mga bonds or mga stocks. All right? So that is the mutual fund. Okay? Now, to illustrate further, mutual fund is sinasabi niya the solutions for a new industry. It is an ownership. No? Pag sinasabi kasi nating mutual fund, of course, it represents ownership doon sa company pinag-investan po natin, di po ba? Sa kanilang assets at sa kanilang income, no? May shares tayo diyan. So ownership. Of course, that will depend on the number of shares na meron ka, no? And then take note, that should be long term. Long term, all right? For you to be able to maximize your investment and for us to be able to offset all the market conditions. Kung pababa, pa sideways or pataas, anuman ang market conditions natin. Kung long term ang pinag-uusapan, that will offset whatever kind of situation ang ating market. So hindi po tayo mabahala. Again, peso cost averaging. Ayan. So, pag nakikita po natin ang mga company ito, si Jollibee, nandyan si Jollibee, oh. Alright? Nandyan si PNB, nandyan si Philippine Airlines, si Shell, Cebu Pacific, Shakey's, Mac, 7-Eleven, BPI, Robinsons. Oh. Mga pipitsuging company ba? Mga pipitsuging company ba ang mga nakalista diyan? Aba hindi naman, di po ba? They're the most profitable, the most stable companies in the Philippines. So you can never go wrong if you're going to partner with them. Ngayon tatanungin ko kayo. Pag nagninegosyo ba kayo or if you are going to venture into business, sino ba ang gusto niyo i-partner? I-partner niyo ba yung kapitbahay ninyo?
na hindi mo nga alam paano mag-manage ng negosyo, hindi mo nga alam kung anong business background, makipagsosyo ka ba sa mga kaibigan mo? O dito ka makipagsosyo kay sa mga C, no? Kay Henry C, the late Henry C. Or dito ka ba makipagsosyo kay Gokong Wee, Robinsons or Cebu Pacific? Or dito ka makipag-partner kay GMA or kay BPI, si BPI 160 years in service na. Matitinag pa ba ang bangkong ito? 160 years in service? Saan ka ba makipag-partner? Doon ba sa newbie mo na kakilala? Mag-invest daw tayo or mamuhunan tayo sa piggery. Okay, piggery daw. Ikaw na nasa Saudi, sasabihin ng kumpare mo, pre, magnegosyo tayo, piggery ha. Dahil ikaw naman may pera, ikaw lang ang kapitalista, ikaw lang ang padala ng pera sa akin, ako magmamanage ng ating piggery. Okay, sige, negosyo tayo. 100,000 na binibigay mo sa kumpare mo. Nung dumating ka sa Pilipinas, ni isang biik na hindi mo nga nakita di po ba? Ni anino ng piggery, wala kang makita. O ngayon pre, tayo tayo ng panaderya naman, bakery, panaderya. Okay. 200,000 ang puhunan. O sige. Bigay ko sa iyo yung 200,000 ko. May pera naman ako. Ikaw bahala dyan sa Pilipinas magmamanage ng ating bakery. Nung dumating ka sa Pilipinas, ni isang pandesal, hindi ka nga nakatikim. Ni anino ng bakery na yan, hindi mo nga makita. That's nakakatuwa. That's funny but it's serious, di po ba? It's ridiculous no na we trust our money sa ibang tao na hindi naman natin kilala or ano ba talaga ang expertise nila. Pero here, if you're going to partner with these companies na mga trusted na stable companies, na profitable companies in the Philippines, you can never go wrong with your being a partner with these companies here. Makipag-partner ka ba kay San Miguel? Kay Ramon Ang? O si San Miguel, panahon pa ng mga Kastila ito ha? Si San Miguel, nandyan pa. Matatag na company ba yan? Of course, nandyan pa Panahon pa ng mga Kastila yan, si San Miguel. Diyan ka ba makipag-partner sa company na yan o doon sa kaibigan mo? Yan ang isipin natin. So, let's move on Ganito magtrabaho ang ating mutual fund. If we're going to illustrate this one mga sir at mga ma'am So, for example, tayo yung mga investor, so yung investors ipo-pull yung money, yung mga pera ilalagay kay fund manager. Yan, si fund manager, Kasi pag tayo magkakasakit, nagpupunta naman tayo sa mga doctors, di po ba? Kasi the doctors are the expert pagdating sa ating kalusugan, dito naman sa mutual fund, ang mga experts diyan ay ang mga fund manager. Kaya dito natin ibibigay ang ating pera kay fund manager. They are the experts in the mutual fund, So pag nandito na yung pera natin kay fund manager, anong gagawin niya? Of course, i-invest niya sa mga securities. Mga securities for or from these companies. Ano nung mga securities? Mga stocks, mga bonds, at iba pa, nandito sa mga company ito. And then, pagkatapos, pag yung pera mo'y nag-generate ng return, pag kumikita, yun, binabalik na sa mga investors. Go back to investors. This is the cycle of the mutual fund. Investors to fund manager invest in securities. Pag kumita, balik na sa atin. So that's how simple to interpret. Hindi naman siya napaka-komplikadong proseso ang mutual fund, So, ito yung mga mutual fund companies sa Pilipinas, di po ba? Tinatanong ninyo, Tito Jun, gaano ba ka-reliable ang mga mutual funds? Maaasahan ba namin ang mga mutual funds na yan? Hindi ba kami ma-scam
ma-scam sa mga mutual funds na yan? Eh, ang sagot ko lang naman is si SSS, na nag-contribute tayo, tayong mga empleyado, no? We contribute habang tayo nagtatrabaho kay SSS is tatanong siguro tayo, bakit at the age of 65 or pag magretiro na tayo, may makukuha tayong pension, no? 65 years old. May pension na tayo kay SSS. Ikay nagtatrabaho starting 18 years old, for example, 18 or 20 years old, hanggang 65 years old, inaantay mo, gaano katagal yung 20 years old ka papuntang 65 years old? That is very, very long term, di po ba? Now, paano ba gumagawa ng pera or kumikita si SSS para may maibigay sa iyo na pension pagdating mo ng retirement age? Ininvest lang naman ni SSS yung pera natin kay Phil Equity. Nag-invest si SSS ng 2 billion pesos dito kay Phil Equity and 1 billion pesos dito kay Atram. O ngayon, nasagot ko na ba yung tanong ninyo na reliable ba ang mga mutual funds? Si SSS dyan lang naman nag-i-invest sa kanya eh. So siguro, alam nyo na ang sagot, di po ba? Nandyan pa si Philam Asset Management. Nandyan si Sun Life Asset Management. Nandyan si Soldibo Funds. The Soldibo Funds right now is the #1 performing bond fund in the Philippines currently, to date. Si Soldibo Funds. And Soldibo Funds is owned by IMG. Nandyan pa rin si FAMI. Hindi mga basta-bastang mutual fund companies ang hawak po natin or ang nakipag-partner sa atin. These are all our partners. Ang mga mutual funds na ito, and they're the #1 performing mutual funds in the Philippines. Alright? Let's move on. Now, how mutual fund is computed? Paano ba kinocompute yung mutual fund? Ganito lang. Alright? So, meron tayong tinatawag na net asset value per share or NAVPS. Ano ba si NAVPS? Net asset value per share or NAVPS is an expression for net asset value that represents the value per share of a mutual fund, no? So, ang mga mutual fund kasi is represented by NAVPS, meaning magkano per share, no? Magkano ba per share ng mutual fund? O yun yung tinatawag natin na net asset value per share or NAVPS, no? So, represents the value per share of a mutual fund. So, kung ilan man ang shares mo, yun yung NAVPS mo, no? Represent the value per share. Ngayon, paano ba kino-compute, no? Paano ba kukumputin si net asset value per share na ito? O di alamin muna natin kung ano itong NAV kasi ginagamit natin sa pag-compute ng NAVPS. So what is net asset value per share? The net asset value per share represents the net value of an entity and is calculated as the total value of the entity assets or total value of the entity's assets minus the total value of its liabilities. Ngayon, itong NAV, ang company na mismo ang nag-compute niyan, di po ba? Paano siya kinompute? It is the total value, no? Total value of the entity's assets, asset minus liabilities. That is the NAV, net asset value. Okay. So, paano ngayon ko computein yung NAVPS natin? Net asset value per share, NAVPS, is calculated by dividing the net asset value, NAV, ito yung NAV natin, no, by the number of shares outstanding. So, kung magkano man ang NAV, which is kino-compute na yan ng mga companies, no, magkano man ang NAV nila, which is entity's asset minus liability ng entity na yan, that is your NAV, divided by your number of share. So ilan man yung share na nakuha mo, that will be divided dito sa NAV, and that will be your NAV PS or your net asset value per share, no? All right. Ipapakita natin sa inyo. This is a Phil Equity account that I opened the last time, no? So itong Phil Equity account na ino-open ko last October 2019, no? So,
nung nag-opening balance dito, alright, 0 pa yung mga share ko. And then, sa October 28, yung number of shares ko is now 52. Yung NAVPS ko dyan is 38.63. And then, ang net value ko is 2,000. So ito yung initial investment ko, 2,000. No? 52 shares yung nabili ko at that time, which has an NAVPS of 38.63. Now, pagdating ng katapusan ng October, when I received this statement from Philiquity, nagbibigay sila ng statement of account every end of the month. No? So, ang outstanding shares ko is 52. Ito yung initial investment ko na 2,000. And then, yung NAV per share, NAVPS. No? Dati, nung mag-start ako mag-invest, 38.63. Now, it is 38.81. Hindi now, but by the time na binigay itong statement, naging 38.81. So, yung market value ko at that time is 2018 instead of 2,000 lang. No? 2,000 lang investment ko first time. Tumubo na siya ng 18.82. 18 pesos and 82 18 pesos and 22 centavos. No? Imagine, at that time, nag-open ako ng account beginning of the month of October. And then, pagkatapos at the end of October, ito na yung kinita ng pera ko, 18.22 or 0.91%. So makikita ninyo dito sa illustration na to is the NAVPS, net asset or net asset value per share, and then yung share mo, and then makikita mo yung total value or market value ng pera mo. So just to illustrate NAVPS. Nandiyan na yan, no? Again, NAVPS computed by NAV, net asset value per share, NAV, net asset value, and then divided by the number of share. Dito naman sa Atram, I also invested last time sa Atram. Nagsimula lang ako ng 1,000 pesos, no? Investment cost ko is 1,000 pesos. I don't know if makikita sa mga screen ito, medyo maliit, pero 1,000 pesos ang ininvest ko. Dito sa baba, pag tinitingnan ko siya, ang last NAV, net asset value, last NAV is 1.93. 1.93. And then ang number of shares ko is 530. Number of shares ko, market value ko dyan is 1,023. So tumutubo na siya ng around 23 pesos. 1,023. Ito pa lang, bakit naging 1,014 po siya instead of 1,000 lang? Kasi nagbibigay din ng dividend. Binibigyan ako ng 14 pesos dividend ni Atram, no? So naging 1,014 na yung puhunan ko dyan. So ang tubo ko is 9 pesos and 24 centavos. So kaya nga yung market value ko is 1,023 and 35 cents. So just to illustrate to you na pag meron tayong mga statements dyan na makikita sa mga mutual fund natin, is nandyan talaga yung NAV, net asset value, at makikita mo rin yung net asset value per share. So that's the concept. How are we going to compute for our mutual fund? Paano kino-compute yung net asset value per share saka yung market value po natin? Paano tayo kumikita dyan? Alright? So, moving on. Advantages naman tayo, no? Advantages ni mutual fund. If we're going to invest in mutual funds, ano ba ang mga advantages dito? Now, ito lang naman mga advantages. Low initial investment. Now, dati, itong mga mutual funds is hindi talaga 1,000. Dati, ang mga mayayaman lang maka-afford nito kasi kung wala kang 50,000 to 100,000, hindi ka makapag-start ng mutual fund mo. Pero, as the time goes by, they open up mutual fund to all. Meaning, ngayon, 1,000 na lang ang pwede mong yung opening account mo, and then you can top up 500 pesos every month. So, meaning, hindi lang talaga siya pang mayaman. Dati pang mayaman siya. Ngayon, investments in mutual funds are pwede na sa lahat. So, no more excuses. Wala na po tayong mga excuses, mga sir, mga ma'am, na hindi tayo mag-invest sa mutual fund kasi napakababa na lang po niya. Imagine 1,000 makapag-open ka na, and then 500 pesos every month top up. Dati hindi natin nagagawa to.
So that is low initial investment. Low initial investment po ang mutual fund, no? Ano pa? Diversification. Pag sinasabi natin diversification, yung pera mo sa mutual fund is, for example, yung 1,000 mo is naka-invest na. For example, sa 10 companies. Nandiyan na siguro yung 1,000 mo, naka-invest na yan kay Jollibee, naka-invest na yan kay Cebu Pacific, naka-invest na yan kay sino-sino pa ba? Kay Shakey's, kay Shell, yan. Diversification, automatic diversified yan. Anong ibig sabihin ng diversification? Example, kung ako'y merong 1,000 pesos, 1,000 pesos, and then ako'y direct investor, meaning ako yung bumibili ng mga stocks sa stock market. So yung 1,000 ko, how many companies lang ba ang pwede kong pagbilhan ng aking 1,000? Kung ako'y mag-invest sa stock market, ako directly yung 1,000 ko, hindi pa siguro makabili ng isang company yan. Kasi may tinatawag kasi tayo mga lot value, minimum number of shares na pwede mong bilhin sa isang company. Kung ang lot value niya is 1,000, so dapat 1,000 shares lang ang pwede mong bilhin minimum at the minimum, no? So yung 1,000 mo, baka isang company lang mabili mo doon or wala pa kung ikay nag-direct investing sa stock market. Pero dito sa mutual fund, yung 1,000 mo is naka-invest na sa mga 10 companies agad. So that's how diversification in mutual fund, no? Mutual fund allows small investors to take advantage of investment opportunities with a bigger interest and enable them to buy more types of unit of investment instead of being limited to only one or few. Again, si fund manager is the expert sa ating mutual fund. Dinadiversify niya yung pera po natin. Depende again on our investment horizons and our appetite. Kung mga conservative tayo na mga type of investors or mga moderately conservative or high risk taker tayo, doon niya in-invest depende sa sinasabi mo sa kanya, no? Diversification, convenience and cost efficient, no? Mutual fund takes the stress away from small investors who want to invest in the financial markets. Bakit siya convenient? Kasi sinasabi ko sa inyo, pag ikay direct investor sa stock market, no, the whole day na nag-operate ang Philippine Stock Exchange, minomonitor mo every millisecond, kasi every millisecond tumataas, bumababa yung market. Pag hindi mo masabayan ang pagtaas-baba ng market, pag hindi mo siya na-monitor, may iwanan ka. Pero dito sa mutual fund, hindi mo gagawin yun. Ang nag-monitor niyan is si mutual fund manager. So that is convenience, cost efficient. It's because mutual fund are handled by competent and professional fund managers who choose the right investment for them or for us, di po ba? So convenient, cost efficient kasi minamaximize ni fund manager ang paglagyan niya ng pera mo. Yung maliit na 1,000 pesos mo is minamaximize na ni fund manager saan niya nilalagay. Convenient because wala ka nang gagawin. Mag-antay ka na lang ng returns mo, no? Unlike na naka-direct investment ka sa stocks, na nagmo-monitor ka bawat segundo. Convenience and cost efficient. Principle of compounding at work. So ito na yung sinasabi ko sa inyo, no, na the power of compounding interest. The earnings of mutual fund grow more when the value of the security it owns increases. Compounding automatically takes place while the investment remains in the mutual fund. So this is why we need to invest long term. Bakit kamo? Kasi pag for example naglagay tayo ng pera this month, no, sa ating mutual fund. And then the following month tumutubo siya. For example, 1,000, next month tumubo ng say 100. So 1,100, no. So kung kukunin mo yung kita mo na 100 pesos, so ano ngayon ang puhunan mo? 1,000 pesos pa rin. Yun pa rin yung patutubuan the following month, di po ba? Whereas kung yung 1,100 will remain, no?
nandoon lang yun, hindi mo kinukuha, the following month, yung puhunan mo na 1,100 is ito na yung magiging bagong puhunan mo. Ito na yung patutubuan niya. That's how compounding interest. Yung puhunan mo for this month, mag-i-interest the following month. Pag hindi mo kinukuha, yun na yung magiging new capital mo. No? So yung puhunan mo, pina-interestan, interest upon interest ng bagong puhunan mo. That is compounding interest working for you. So wag nating i-redeem yung mga kita natin sa mutual fund agad-agad, di po ba? That is why our investing horizon should be long-term. Kasi we will not be able to maximize the principle of compounding interest pag kinukuha mo yung kita mo kaagad doon sa mutual fund. So let it stay there. Pagulungin mo, pagulungin. Para lalong lumalaki ang capital mo the succeeding months or succeeding years. So that is the principle of compounding interest. All right? Now, liquid investment. Pag sinasabi natin liquid investment, anytime pwede mong ma-redeem yan. No? Now, this means you can get your cash easily if you need it. Okay, mutual fund shares can be sold or redeemed and collected within 7 days at the prevailing NAVPS. So magkano man ang current net asset value per share times your number of share, ito na yung ma-withdraw mo or ma-redeem mo. Anytime pwede mong ma-redeem ang pera mo dyan sa mutual fund. Liquid investment. Alright? No more tax and additional charges. Wala na. Mutual funds invest in stock and securities that are already subject to final withholding tax. Therefore, investors in mutual funds are no longer subject to tax. Kasi naka-invest na sa stocks and securities ang ating pera dyan na sinasubject na to final withholding tax. Kung tayo ay mag-redeem, wala na. Wala nang mga taxes and additional charges yan. No? Wala na. So, neto na ang ating makukuha dyan. No more tax, additional charges. Of course, talking about legality, this is regulated by the Securities and Exchange Commission. Yan, ang mga mutual funds na yan. So, legal po talaga ang mga mutual funds. No? Hindi yan basta-basta kapa. Hindi yan basta-basta region. No? Yan basta-basta biik at saka mga sisiyo. That's a legal investment vehicle, ang ating mutual fund. Okay, moving on tayo. Ano ba ang mga klase ng mutual funds? There are types of mutual funds na pwede nating pag-investan. Depende again sa ating mga horizon and our appetites. No? Ano ba ang mga klase ng mutual fund? Meron tayong tinatawag na money market funds or also called fixed income funds. Ano ba ang money market funds? Now, these are low risk and can earn somewhere 1 to 4%. When you invest here, your money will be put in time deposits and other similar products. No? So 1 to 4%. 1 to 4% ang kanyang kikitain. And then this is low risk. Bakit siya low risk? Kasi fixed income funds ito. Meaning siguradong tumutubo ang pera mo. But then only 1 to 4% ang kikitain mo dyan sa money market funds. No? For example, as of this writing, the interest rate of a time deposit account in Indonesia is 6.5% per annum. The mutual fund company can place your money there and in other countries with good interest rate. So pwede yung fund manager natin hahanap ng mga international banks na malaki yung interest nila sa kanilang mga time deposit. Just like Indonesia, 6.5%. So pwede ilagay ang pera mo doon kay ni fund manager, di po ba? Money market mutual funds are generally safe for investment, but with lower potential return than other types of mutual funds. It is good for people with short-term investment horizon. Pag yung mga investment horizon mo is mga 1 year to 3 years, for example, so yan, sigurado, doon ka sa money market funds or sa mga fixed income fund. Kasi annually, of course, kumikita siya annually, sigurado yung percentage niya. Kasi fixed income nga siya, tinatawag na fixed income. So, that's money market fund. Yun sa mga taong ayaw magpalugi. Yung mga taong takot na mawala yung kanilang pera. So, dito tayo sa mga money market funds or mga fixed income fund. No, pero 1 to 4% lang. At least consistent siya, no? So, yan, money market fund. Ano ba ang pangalawang type of mutual fund? Bond funds. Okay. Ano ang bond funds? These are also low risk
and earns similar sa mga money market funds. So meaning 1 to 4% din ang kanyang kita. When you invest here, your money will be put in a government bonds, investment grade corporate bonds and high yield corporate bonds. So dito, pag nilagay ni money manager yung pera natin sa mga bond funds, ini-invest naman ito or pinapautang ito ni fund manager doon sa mga sa government natin, no? Bakit ka mo government? Bakit mag-issue ng bonds ng government? Kasi alam naman natin yung ang government is may mga projects yan, di po ba? So pag gumagawa ng mga kalsada, mga tulay or ano-ano pa bang mga projects ng ating government, so kinakailangan nila ng funding, di po ba? So paano ba sila makakuha ng funding? One way is to issue bond, no? So pag mag-issue sila ng bond, o pwede tayong bibili doon sa gobyerno, no? So meaning lender tayo ni government. Lender tayo. So babayaran tayo ngayon ng gobyerno ng certain percentage, no? So pag ininvest yung pera mo doon sa bond fund ni fund manager, di lender ka ni government. Nagpapautang ka kay gobyerno, so ibabalik sa iyo ang interest, magkano man yan. And that is around 1 to 4% bond fund. No? Bond funds are also on the safer side of the spectrum of investments. Likewise, is a lower potential return when compared to other mutual funds. Again, mga low risk ang bond funds. No? Sa mga taong takot mawala ang kanilang mga investments, dito tayo magtiyaga sa mga bond funds. No? Kasi sigurado dito. No? Sigurado. Again, recommended for people with short to medium term, no? Mga investment horizon. Mga 3 to 5 years siguro. Kung ganyan ang mga investment horizon mo, mag-invest ako mga 3 to 5 years lang. Sige, bond funds lang. Bond funds ka. Diyan ka nararapat. Alright? So, what's the next type of mutual fund? Equity. Now, equity funds are high risk and can earn around 8 or higher per year over long term. This means there will be years when your money won't earn much. And it could even be negative. But there will also be times when your yield is much higher, well up into double digits within the year. Equity funds. So pag sinasabi nating equity funds, dito ini-invest ni fund manager sa Philippine stock market, no? Philippine stock market. So sa ngayon, alam naman natin ang kalagayan ng stock market, ng Philippine stock market. Actually, hindi lang ang Philippine stock market. The stock market all over the world. At talagang down siya, di po ba? Kung ikay nag-invest last year, no? And then naabutan ka ng pandemic recently, ang ibinaba ng investment mo is around 40%. 40 to 50%. So meaning, negative ngayon ang investment natin sa equity funds. Pero, pag ikay long-term investor, hindi ka mangangamba. Kasi alam mo naman, ang market ay talagang magbabounce. Pag bumaba ang market, there is no way but to go up. Ganon ang market. Pag bumaba, of course, babalik yan, pataas. So from now, or sa ngayong mga situation, of course, mababa ang market. But then we're expecting that this will bounce. So because equity funds are invested in the Philippine stock market, so nakadepende ang earnings mo ngayon. Siguro, ang equity funds ngayon or mga negative pa ang kanyang tubo ngayon because of the pandemic, because of the situation of the stock markets all around the world, no? Now, depending on the mutual fund manager, those stocks or these funds can specialize in growth stocks, dividend, value, large cap, mid cap, small cap, or any combination of these. No, these are investments terms: large capitalization, mga mid capitalization stocks, mga small capitalization, mga stocks. All right, or any combination. This is equity funds are the riskiest type of mutual fund. Siya po ang pinaka-risky. Bakit? Kamo kasi nagdepende siya sa condition ng stock market. But then again, if your investment horizon is long term and you are a risk taker, so this is the mutual fund for you, no? High risk, high reward type of mutual fund, equity fund. So, the last, may balance pa pala, no? Balance fund.
This is a type of mutual fund which carry moderate risk and can earn around 4 to 8%, no, per year average. Ang balance fund naman is a combination of bond and equity, no? So alam naman natin si bond is ini-invest doon sa mga corporate bond, sa mga government bond, no, na ni fund manager, and then the equity is naka-invest sa stock market. So itong balance fund, kino-combine niya the other portion is dito sa bond fund, other portion is sa equity fund. So not necessarily 50-50, could be 40-60 or 60-40. So that's the balance fund, no? Now, this is the moderate. That's the reason why it is moderate risk, no? Usually half of the fund is in time deposits and bonds, while half is invested in the stock market. It is not always even 50-50. So it could be 40-60, 60-40, all right, depending on the fund manager. Now, balanced funds tend to have more risk than money market funds, but less risk than equity. And it's good to invest here if you are a medium-term investor, which is about, that's strictly around 3 to 5 years. Pag 3 to 5 years yung mga horizon mo sa pag-invest, dito ka sa balanced fund. Combination of the stock market and bond fund. Okay? Now, ano pa? Si index fund. Index fund is also high but not as much as equity. This type of mutual fund also invest in the stock market but only in the companies included in the particular index. So kaya nga ba kanina sa ating definition of terms, dinidiscuss po natin yung index companies, no? There are 30 index companies in the Philippines. Mga top 30 companies or mga blue chips companies. If you are going to invest in the index fund o doon ini-invest ni mutual fund manager ang pera mo doon sa top 30 companies in the Philippine Stock Exchange. Index funds, no? Yan. So doon niya ini-invest yan, no? For example, Philippine Stock Exchange Composite Index is composed of 30 biggest public companies in the Philippines, no? An index fund that tracks the PSI will only buy from companies included on that list, no? So yun, index funds. Doon lang ini-invest exclusively ni fund manager sa top 30 companies. That is index funds. Okay? So moving on tayo. Ano bang nandito? Mutual fund performance, no? 2019. Actually, 2020 na ito. 2020, ipapakita ko lang sa inyo kung ano na ba ang current na mga performance ng ating mga mutual fund companies sa Pilipinas. Sino-sino bang mga mutual fund companies and what type of mutual funds ang top performer ngayong 2020. Hindi 2019 ha, 2020. Yan. Pag sinasabi nating top money market fund mutual funds, no? Ito yung mga top performing money market fund in the Philippines from January to April 2020. ALFM Money Market, First Metro Save and Learn Money Market, and Sun Life Prosperity Money Market. So ito yung mga top performing na mga money market as of April 2020. No? Ito yung mga previous returns nila, 1 year, 3 year, 5 year returns. Yan. Dito tayo nakafocus sa ating current data. So those are companies, those are the top money market fund mutual funds in the Philippines right now. Next, top bond fund mutual funds. Sino-sino ba ang mga top performers dyan? Of course, ang sinabi ko kanina, Soldibo Bond Fund. Soldibo Bond Fund is the #1 performing bond fund in the Philippines right now. Ang kanyang return as of now, as to date, is 5.5%. No? Ito yung 1 year return niya, 3 year, 5 year. So Soldibo Fund. Soldibo Fund is being owned by IMG. No? Si IMG yan. So we are the #1 performing bond fund in the Philippines right now. Basta-basta ba ang IMG? No. #1. Yan. Si PhilAm Bond Fund, nandyan. First Metro, Phil Equity, Coco Life, PhilAm, Atram, nandyan. Sun Life. And these are almost all of the mutual fund companies are tie-up natin.
Partner po na IMG ang almost all of the mutual fund companies in the Philippines, except for the few, pero almost all, the most profitable and the most stable, no? All right, top balance fund. Kung atin namang pag-uusapan ng mga top balance fund, alam naman natin yung balance fund, di ba? Naka-invest yan kay bond fund, at the same time kay stock market. Could be 50-50 or 60-40. So if you are going to analyze, kaya negative pa ang ating return as of to date. Kasi ang sinasabi ko kanina, down pa ang condition ng ating market. Kaya siya -4 pa ang performance ni Atram Dynamic Allocation Fund. Pero at least siya ay -4 lang. Yung iba, medyo malaking negative ang iba. No? So these are the top balance fund mutual funds in the Philippines right now. Opo. Moving on po tayo. Ito yung mga top equity index fund, no? Top equity. Ito yung mga naka-invest sa mga index companies. Philiquity, nandyan. Yun ang sinasabi ko kanina sa inyo kasi our market is really down right now. So mga negatives pa yan, no? Negative. Philiquity, First Metro, PhilAm, yan, mga negative. But then, we should not worry about that. If our investment horizon is long-term, no worries. Mas magandang mag-purchase, mag-buy ng mutual fund ngayon kasi mababa ang presyo niya. Napakababa. So this is the best time for us to invest in mutual fund. These are the top Philippine mutual funds, no? Regardless of the type of mutual fund. Yan. Lahat na ng mga klase yan ng mutual fund. Pero lahat ng mga top performer is all mga bond fund. Mga bond fund lang talaga ang mga top performer. So Soldibo talaga ang number 1 dyan. PhilAm bond fund, First Metro Saves, yan. So those are the top 10 mutual funds in the Philippines. Okay. Now, ito. The importance of when a spender become a saver and start investing at 12%. No? Kung meron tayo, kung yung mga barya-barya natin o yung mga pagiging gastador natin, pag-iipunin natin yon at i-invest natin yan at 12% per annum, magkano kaya nga abutin yan, di po ba? So for example, no? Kung ikay spender sa cola or sa soda, 20 pesos per can, magtubig ka na lang daw. Zero ang gastos. Healthy pa, hindi ka pa maging diabetic sa soda, di po ba? Magkano na-save mo? 600 pesos per month sa soda lang. Pag mahilig kang mag-Starbucks, no? 140. Mag 3-in-1 ka na lang. GS lang ang per cup, no? O mas mahal pa nga yan GS eh. Magkano lang per cup ngayon? So 3-in-1, ang masisave mo in a month is 2,600. Kung mahilig ka kumain sa labas, magluto ka. Ito yung masasave mo, 3,200. Mahilig ka mag-pack lunch, mahilig ka kumain sa opisina, 150. Magbaon ka, 50, 2,000. Mahilig ka sa mga branded na mga t-shirts, susuot na lang tayo ng mga walang brand. Pareho lang yan eh. 300 lang instead of 3,500. Save ka ng 3,200 per month. O ngayon, if you are going to invest that, after 15 years, 12% per annum, magkanong na-save mo ha? 300,000 sa soda. At maging 3.5 million siya after 35 years old. 35 years. Sa coffee, 1.3 million in 15 years. In 35 years, 15.1. Oh? And so on. And so forth. After 15 years, pag nag-save ka sa mga ganyan, 5.9 million after 15 years. What about after 35 years? 67.4 million. Wow. Do you want to have 67.4 million? Abay, oo naman. Sino ba hindi gusto magkapera ng ganung halaga, 67.4 million? Gustong-gusto natin yan, di po ba? Ang tanong, nakapag-save ka na ba? Start saving now. And start investing in mutual fund. Now, how do we do it with IMG?
Dito sa IMG, paano ba natin ginagawa ang pag-invest sa mutual fund? Papakita ko lang sa inyo ha, paano natin pinoproseso po yan ha. Ngayon, pag ikay IMG member, we have this, of course, we have all these companies no, sa Philippines na pwede nating pag-investan sa ating mutual fund. No? Invest in mutual fund and become a part owner of these companies for as little as 1,000 pesos and 500 pesos top up every month or for as long as you can. No? So, here at IMG, zero load forever tayo. Ano ibig sabihin ng zero load forever? Wala na po tayong babayarang load kasi pag ikay hindi IMG member, normally, kinukuha yung mga 3 to 5% load fee or entry fee pag nag-invest tayo sa mutual fund. So for example, yung 1,000 pesos na in-invest mo, pag hindi ka member ni IMG, kukuha na ng 3%. Magkano 3% ng 1,000? Mga 30 pesos. No? 30 pesos. So pag nag-invest ka ng 1,000, ang magiging net na lang nun is 970. Kasi may entry fee na 3%. But dito sa IMG, pag hindi ka pa naka-experience ng forever, dito lang sa IMG may forever. And that is zero load forever. Pag mag-invest ka ng 1,000, ay neto na yung 1,000 na investment mo. That's one of our benefits, no? Starting yung mga members natin that starts January 1 of this year, 2020, automatically yung membership fee nila, kinukunan na agad natin ng 1,000 Soldivo Mutual Fund para makapag-start na agad sila. No more excuses pag IMG member ka. Yung membership fee mo, okay, 1,000 ina-allocate na agad ng IMG para sa mutual fund mo. O di, nakakatipid ka na sa membership fee mo ng 1,000 so that you can start right away. O ba? Okay. Pag ikay member na ni IMG, ito yung IMG portal natin na makikita, nandyan na agad si Soldivo, Soldivo Fund. Ayan. So, pag ikay member starting January, meron na kaagad 1,000 na nakalagay dyan sa Soldivo Fund mo. Remember, Soldivo Bond Fund is the #1 performer sa ating mga mutual funds sa Pilipinas. Di po ba? So yan, kung ikay IMG member, 1,000 na agad nandyan kay Soldivo Fund mo. And then it's up to you to add subscription. Mag-add ka ng mga subscription dyan every month kung gusto mo. That is sa IMG portal po natin, no? Diyan tayo mag-transact ng ating mga mutual fund, mga subscription or mga top-ups. Now, kung gusto naman natin dito through Rampver Financials, si Rampver is a broker. Broker siya ng mga mutual fund companies, and he is or it is our partner company also, si Rampver. So kung kay Rampver tayo magpunta, mag-login tayo sa rampver.com, no? Yan ang kanilang webpage. And then, makikita natin sa baba, sa Rampver Financials, Invest Online. Ito, Invest Online. Pag nag-invest tayo dyan kay Atram, sa online, sasabihin agad niya or indicate agad niya, sign up as IMG member. Ayan. Kasi kung IMG member ka, meaning zero load ka. So, pag nag-sign up ka through IMG, ito na yung makukuha mong account. This is Seedbox account. Seedbox Atram account. Yan, si Seedbox. So, sa Seedbox, si Atram account. Yan, hindi po ba? Again, marami tayong mga mutual fund companies. Itong Seedbox, si Atram pa lang ito. Pero they have already plans na i-incorporate na lahat ng mga mutual funds dyan. Si Philiquity, sino pa ba? Philam Assets, si Sun Life, ilalagay na rin sa Seedbox. But for now, Atram pa ang nandyan sa Seedbox. So kung gusto mong tingnan kung ano-ano pang mga mutual fund ang offer ni Rampver, magpunta ka sa forms and guidelines, no? Sa forms and guidelines, iyon makikita mo na. Soldivo Fund, nandyan si Atram Mutual Funds, Philiquity, Sun Life, FAMI, BIMI, PAMI Mutual Fund. Pag kiniklik mo isa-isa yan, nandyan lahat ng mga type of funds na ino-offer nila. Type of mutual funds. Nandyan ang bond fund, balance fund, nandyan ang equity fund, index fund. No? Pag kiniklik mo, isa-isa ang mga mutual fund companies na ito. Alright? This is through Rampver Financials.
And again, rubber is our tie-up company. So, I guess that's it. Let me just tell you that people who don't understand how money works, they end up working for the money. No? But people who understand how money works, they let money work for them. No? Kung ikay hindi alam paano magtatrabaho ang pera, eh mamamatay ka na lang na magtatrabaho para sa pera. No? Pero pag alam mo siyang pagpatrabahuin yung pera na yan, eh magre-relax ka. Kasi money will work for you. And that is the concept of mutual fund. Alright? If you don't find a way, sabi ni Warren Buffett, if you don't find a way to make money while you sleep, you will work until you die. So that is the importance of why we need to understand how money works. Kasi even if we sleep, kahit natutulog tayo, nagtatrabaho ang pera po natin. Po ba? But if you do not find a way to do that, eh, you will work until you die. Gusto nyo ba yun? Thank you very much and good afternoon, good evening once again sa ating lahat. That's it for our webinar. Good afternoon and good evening po. Let us give a virtual clap and comment po sa ating napakagaling na speaker sa mutual fund discussion po ngayong hapon. Thank you very much. To accept any questions and queries po. Or pwede pong mag-shout out muna tayo. Mga leaders na nag-invite po, you can unmute yourself and shout out na lang po. Ako po muna kasi by 4 o'clock meron pa akong ano. Congratulations po SMD Jun and thank you sa sa very informative and very educational presentation. Thank you po. Thank you po and of course sa ating dalawang CEO natin na si Ma'am Tess and Sir Joey, thank you po. And pa-shout out po sa invite na namin si Pastor Emer po at saka si Sisters. Thank you po for joining. Sana po may natutunan kayo and sana po you will be one of the investors this week. This week. Ang ganda mag-invest ngayon kasi napakababa po ng market, napakamura po ng mga mutual funds ngayon. Amen tayo dyan. Mag-member gusto na magsalita ni Ma'am Tetchi. Ma'am Tetchi. Thank you po for invite, Ate Gina. Thank you very much po. God bless po. Ayan. Si Member Pastor na ba, Emer. Ma'am Tetchi? Member na ba si Ma'am Tetchi, SMD Gina? Very soon. Herself and her daughter. Yan, join ka na po, ma'am, so you could also be able to share it with others. Ayan, para mas marami po tayong matulungan na mabago ang ating pananaw sa pananalipi po. Ayan. Thank you po. Thank you, ma'am. Of course, Tita, i-shout out ko na rin yung invite ng ating member doon sa Pilipinas na si Ma'am Michela, no? Si Christine. Si Ma'am Christine na nakikinig sa atin ngayon dyan sa Pilipinas. Welcome po sa ating webinar and pwede mo ba kayong hingan ng konting impression, Ma'am Christine, if you're still around right now, Ma'am Christine? Sa lahat. Thank you. Hi, Ma'am Christine. Magandang gabi po sa Pilipinas. Magandang gabi din po. Galing-galing po ni Sir Jun. Hello, ma'am. Medyo mahina ang dating niya, Tito Jun. Parang naririnig ko pero hindi clear. Oo, naririnig ko rin, Tita, si Ma'am Christine. Medyo mahina lang. Opo. Galing-galing niyo po, Sir Jun. O, ayan. Galing-galing Thank mo you daw, so much, Ma'am Christine.
stay tuned, ay standby lang po kayo ma'am ha, kasi meron pa po tayong MO or membership orientation after this one ha. True. Ayan. Standby po Hopefully, kayo Ma'am ma'am. Christine, join po kayo sa aming IMG mission. Ayan. How Yan. about kaya si Micheru? Pwede pong pa-unmute ang inyong mic and we wanted to hear po from you and of course your location at sino po ang nag-invite. Micheru? Yes, ma'am. Good afternoon, ma'am. How are you po? Afternoon. Okay lang po, ma'am. Ang nag-invite po sa akin ay si Ami. At taga Lapu-Lapu okay. City po ako. Ay, Invite din po pala si Michero ni Ma'am Ami. Akala ko si Ma'am Christine lang. Welcome po Ma'am Michero sa ating webinar. Naka-start po ba kayo sa sa session natin? Hindi po. Na-late po akong... Na-late po. Okay lang yan ma'am. Standby lang po tayo. Next nito is meron tayong membership orientation seminar. Webinar po para malaman po ninyo mga basics ha. Standby lang sige po po, tayo. sir. Sige po. This. Salamat. Thank Sige you, po, Ma'am sir. Michero. Yan, standby lang, Ma'am Micheru. Napakalakas po ni IMG sa Cebu. Actually, yung mga founders po ng ating IMG galing po from Cebu. Yan, oo. Diyan tayo pinakamalakas. Mga Bisayang dagko sa Cebu. Ang ating founder dyan, mga Cebuano. So, Batuin mo samahan nyo na na kami. dito sa iyong lingwahe. Sample. Maog yun, no? So, Ma'am Michero, ha? Ubanin nami sa among mission sa IMG, Ma'am Christine. Mag-ubanta sa missions nato sa IMG para daghan ta diha sa Cebu ba. Ang mga founder aning IMG is mga Cebuanos baya. So, looking forward nga makauban mo namo ni Ami diha sa Cebu. Daghang salamat. Ayan, si Ma'am Nerissa Dorado kaya. Sir MD Juanito, i-unmute mo na yung sarili mo at atin po silang i-shout out. Hello, shout out kay Ma'am Nerissa at saka kay Sir Court Dorado. Mag-question ka, Ma'am. Okay po. Good afternoon po. Good afternoon, sir. Yes po. May tanong lang po ako, sir. Go ahead po, ma'am. Yes po. For example po, mag-decide po ako mag-invest sa mutual fund. Paano po, halimbawa, mag-start po ako with 1,000 pesos. Paano po ang proseso para, saan po ako magbabayad? Paano po ang magiging proseso nun? Doon na po tayo mismo, ma'am. Di po ba member na po kayo, ma'am, di ba? Magme-member pa lang po. Sus, naku, wag niyo pong sayangin ng panahon, ma'am, kasi sinasabi ko sa inyo, napakagandang mag-invest po ngayon. So pag nag-member kayo agad ng IMG, doon sa IMG portal, bibigyan kayo ng login username at saka password, no? So pag meron na kayong login doon sa IMG, so sa IMG portal po natin, nandoon na kaagad yung Soldibo Mutual Fund. Yung 1,000 na membership fee mo is inilaan na agad doon sa Soldibo Mutual Fund. Gaya ng pinakita ko kanina, doon sa portal natin may Soldibo Mutual Fund doon. Nandoon na agad yung 1,000 mo, nakalaan na doon sa membership fee mo. So kinukuha na yun sa membership mo yung 1,000. Now, pag mag-add ka ng subscription, doon na rin mismo sa portal mo sa IMG, doon ka na mag-add ng subscription mo. So yung 1,000 mo na pundo, 1,000 pesos na worth of mutual fund, dagdagan mo na lang doon mismo. So that's one way na makapag-start ka kaagad sa iyong mutual fund investment doon sa portal po ng IMG. So pa-member ka na, ma'am, para magkaroon ka na ng portal natin sa IMG. Maka-start ka na agad sa investment mo. Ibig niyo pong sabihin, sir, halimbawa, yun nga po, doon po ako, paano magpapadala po ako ng, halimbawa yung mga choices ko, yung sa PayPal or ano, doon ko ibabayad yung 1,000? Opo. Doon mismo sa portal mo, ma'am. PayPal or through bank online, BDO, pay bills. Yun, marami tayong mga options po doon. Guide ka naman, Ma'am Nerissa, ni Sir Juanito.
So as soon as you Yes. become member po, marami ka pong option kung saan mo gustong mag-mutual fund. I see. Okay po. Thank you po. Sayang kasi ma'am yung zero load every Welcome. time na mag-i-invest ka. So kapag ka 1,000 o 500 pesos ang nilagay mo, yun din ang makredit po sa'yo. Unlike if you go with other mutual fund companies through a broker, every time na mag-invest tayo, usually po kasi may front load fee na tinatawag, yung binabawasan ka ng 3% every time na mag-invest ka. Now, considering member ka ni IMG, isa po yun sa benefits natin. Tinatanggal na po yung front load fee na tinatawag. So kapag ka 1,000 ang ininvest mo, 1,000 pa rin po ang makikredit sa mutual fund mo. Yan. Yan ang napakaganda dito sa IMG, Ma'am Neriza. Ano po? Kasi matanong nga kita, Ma'am, naka-experience ka na po ba ng Forever? Of course. Of course. So dagdagan pa natin yung Forever mo, Ma'am. Kasi dito sa IMG, zero load forever po tayo sa ating mga mutual fund investment. Yung kagaya ng sinabi ni Tita Tess, pag nagpunta ka sa mga ibang mutual fund companies, direct sa mga brokers, may bawas yan na 3%, no? 3 to 5% something na entry fee or load fee. Dito sa IMG, pag member ka, zero na agad yan, no? Lifetime. Yes, oo. You are in safe hand po, Ma'am Nerissa, under the care of Marketing Director Juanito Rico Hermoso. Okay, so Dito po si sa grupo natin, walang iwanan. Yan. Usually, Thank you po. assist and guide po hanggang sa makakayanan natin. Thank you, Ma'am. Thank you din po. Thank Atid you, ka, Ma'am ma'am, ng Neriza. ano pa? Ma'am, Opo. Ma'am Nerissa, may MO pang kasunod para lalo kang mag-guide kung paano yung mag-member. May kasunod pa po itong Sige, webinar. sir. Sige po, Standby po, sir. Ma'am. Standby po sa ating MO. Yan. I think si SMD Cheryl, meron siyang guest from, ano ba yung NOK and OK? Anong bansa yan? Norway po. Norway! Ay, Boy! galing. O, sige, All the ma'am, way shout from out Norway! na sa iyong Norway. Oo. She's from Norway, tita, but from Cebu din po. Her experience po, nakapag-IMG at Kaiser na po siya way back, pero naiwan po siya ng kaya ini-ignite ko po siya ulit na na para mas siya sa anong ang mission talaga nitong ni IMG na mas maintindihan niya. Bel, gang, pan off sa imuhang mic day. Alote. Welcome. Welcome! Mayong gabi diha, Ma'am. Ay, odto Maribel. pa mi. Ay, wala day ka sa Cebu karon, na day ka sa Norway. Naana ko gapuyo sa Norway. Mayong udto pa day. O sige, Ma'am. Salamat sa pag-attend. O sige. Any impression Paminaw po? sa day. Nala ko'y pangutana, tiche. Oh, okay. Go ahead, day. Kung mo continue ko ani mo usab mako ko pa-register. Yeah, gagawin natin sa iyo is mag-freelance ka, then you will register as a new member na Norway ka na base. Pero nakakita ko diri tiche og Robinson Land kanang kuan. If ever kanang natay kondo, wala na ko'y kuan ana kanang nakapalit na manggo ko last year. Ang sa condo natin, ang mga partners natin is SMDC. Wala sila ay Robinson Land. Unsa man na sa Robinson Land nila? Kuan na siya? Di tatlo ang partners natin, SMDC, DMCI, at saka ano yung isa, Tita Ayala. Tess? Ayala lang. Ayala kanang Abida na ako isa sa IT Park. Dito pag kung ma-member ko ana, ma-appeal ko ana di na. Hindi siya, kung mag-member ka, pwede kang bibili ulit, may discount na hindi na mapunta Pero sa... yung kuante katong nangagi na wala na to siya labot. Oo, kasi na Okay. siya, Bago pa ba na akong gipalit giatot na. Oo, ma'am, check mo baka may magustuhan ka po sa DMCI at saka sa SMDC, may mga maganda rin. If ginawa mo yun sana noong pa active pa ang IMG mo, ang mapunta sana sa ahente, magiging discount mo. I-guide ka namin, makinig ka sa MO.
Just stay Okay. put, Tay. Okay. Tay, sige. Ayan, thank you po. Ah. Meron din tayong, thank you ma'am ha, and keep safe po sa Norway. Oo, siya ang Okay. magiging tita, siya ang magsabog ng lagim ng IMG doon sa Norway. So, God willing po, marami na tayong Sige. mabibisitang bansa. Ayan. Opo. Makinig Sige, ka din te. sa next na session. Maminar ako, te. Okay, thank you. Okay. Po. Thank Meron you. din po dito si Kian La Rosa. Sir Kian, probably you can unmute yourself and let us know po kung saan lugar ka and who invited you. Sir Kian? Yes, hello po. Magandang hapon gabi po. Hapon. Saan Hapon po location dito. ka, Sir Kian? Nandito po ako sa Jeddah, Saudi Arabia. Okay. Bali, na-introduce lang po sa akin ni Ate Jasmine po. Okay. Kay Jasmine ka. Welcome, Kian. Kapag libre ka pa mamaya, marami pa tayong seminar na naka-line up. Sige po, nag-observe lang po muna ako. No problem, Kian. Thank you very much for joining. Okay po. Sino pa ba? I believe meron tayo na kakarating lang sa ating room. Si Umi. Pwede pong pa-unmute ng inyong sarili and we would like to find out po your location and who invited you. Umi? Hello? Hi ma'am, magandang gabi o hapon po. Taga saan po? Ma'am Tess, si Mrs. Lohares po ito. Ay, na-miss kita. Ito po, ma'am. Sinong nag-invite sa'yo? Sir Joey po, tsaka si Ate Edna. Si Ate Edna, ano ba pinili ni Ate Edna? Yan, Oo, si Yamera. Nandito si marketing director. Ala ka, paano ka? Ang ganda ng pangalan mo ah. Parang ang sarap, sarap kainin. Sige, tita. Yan sa friend ko, nanay daw po ibig sabihin. Oo nga, Umi, tama. Oo. Thank you, tita. Makinig ka lang. Ang susunod natin, tama-tama, membership orientation po. Opo. Thank you po, ma'am. Regards sa ating mga dalaga. Opo. Andito po, kasama ko po. Ang lalaki na nila. Pati yung iyong binata. Binata na sigurado, no? Opo, mga binata na po sila, mama, no? Parang kailan lang, parang malapit na tayo maging lola at lolo. Opo. Thank you, mama. Stay tuned lang po. Thank you po. Opo, okay po. Ayan. How about po si Nino? Is it Nino or Nino po? Hello po, Sir Nino. Pwede pong malaman kung sino pong nag-invite sa inyo and from where po? Hello po, Sir Nino. Good afternoon po. Dito po Magandang hapon, sir. Saan po kayo located and sino pong nag-invite? Dito po ako sa Jeddah, Saudi Arabia. Nag-invite po sa akin si Mr. Nap Sepriaso. Okay po. Yung ating susunod na speaker. Okay. Thank you very much, sir, for joining and hope we could be able to impart some knowledge po later on. Yes, ma'am. Thank you, sir. Thank you po. Ayan. Tito speaker, meron Yes pa ba po. tayong i-shout out? I think yung mga bago na i-shout out na natin, no? May dalawa pa po, Tita CEO. Okay, go ahead po, Tita SMD. Pero hindi po si Ma'am Ami po at si Ma'am Edna kung sino, saang location sila at sinong Okay. nag-invite. Si Ma'am Ami po is a member po ni Tito Jun from Cebu. Opo, Tita. And then si Ma'am Edna naman po is our marketing director po dito sa Jeddah. Hindi lang po narinig. Ayan. Welcome po, Ma'am Edna. Ayan, I think lahat is we could be able to identify
Nandito, sino pa ba? Okay, Tito CEO Joey, do you have any parting words before we proceed with our next seminar? Well, thank you very much, CEO Tess. And of course, nakita na natin kung gaano ka-powerful na hindi na natin kinakailangang makipag-partner pa sa iba o mag-start ng mga business na hindi naman natin alam. Ang mutual fund is available na para sa atin. Matagal na itong ginagamit ng mga mayayaman sa Pilipinas. At kahit na kami ng mga accountant, recently lang namin yun nakita kasi wala namang nagtuturo. Ang mga ito ay available doon sa mga nakakaalam lang. Kaya yun yung parang duty ng IMG na kahit na mahirap siya ipaliwanag ay ginagawa natin yung paraan para mapadali ito para kung habang nagtatrabaho tayo ay yung ating mga savings at investment ay properly secured at yung kanyang return of investment halos parang nag-business ka pa rin pero wala kang ka-partner, hindi mo problema yung pag-ooperate, basta hulog ka lang ng hulog na parang nagdeposito sa bangko, pero yung pera mo will be earning at least from 12% hanggang sa 22% kasi sabi ng PhilEquity sa nakaraang mga 15 years, they are averaging from 18 to 22% per annum. Ang ibig sabihin ng pera natin, pwedeng dumoble in 4 to 5 years. O, di ba? Kung naka 8 taon ka dito sa Saudi Arabia, ang investment mo ay 2 doble na. Kaya maganda. Di ba? So, kung nahihirapan kayo o kaya kung may problema para mag-start, we are here in IMG kasi dala-dala na natin yung mga mutual fund na yan. Ang 6 leading mutual funds sa Pilipinas in terms of performance ay kasama na natin. At sabi ko nga, kung ngayong oras na ito, you wanted to start investment, you can open your account. May online tayo. Kapag member ka ng IMG, automatic meron ka na kaagad na opening. So lahat ito is available sa atin. Kung available din kayo para i-manage yung sarili nating investment. Welcome po sa ating susunod na webinar. Ayan, salamat po ng marami, Tito CEO Joey. And the final words po para sa ating speaker for this afternoon.